Miyerkules Santo na, do Abril 2. Pero gyapon ta og pamahaw pag way klase kay mga man mo nang mag-andam gyapon og pamahaw. Ang niluto ron ampalaya, palidya. Daghang salamat Lord, daghang salamat. Kamata ka pa ng buntaga. At ito rin sa pagkamahaw sa mga idos. Kung isa ko naguto ulit ko palidya deron o magbuwad. Kung makaulis-alis siya, ako daari. Kung may kuan, pero sure ko muli ko galis siya sa ang laboratory karong pizza ko. Naghuwat ko sa kung nakalarga na ba ang cargo bukan sa Manila kung karga nila sa Upaw. Naghuwat ko ulit dahil sa gagaw kaya dyan mo itong andamon, dyan mo itong ados ka Upaw pero nakunin kakulyan ng ilang truck. Kapakribaw kung sa nagbiyahe ilang truck pero pa magbiyahe pa Bohol. Kasi liwas ko liwas malaraw. Basin ka ng sunod simana. Kaya hindi kulisan ko naman doon. Isot magbiyahe sila ng malaraw. Ang agad ako kung sila mo kuan. Kaya asikaso ko itong kuryente sa bahay. Bungkil ko itong mga extension. Kaya mga appliances maabot ni Upaw. Marga pang sitwasyon na magluto yapon ay ang mga palaya mata ko Maadong bintag sa tanan adlaw din hulbis rin. Ganlag sila kay nauso kanila ng utang o pagbusi ka klase. Ang utang ang mapas. Siya mura ka kuan. Siya ka klase ng gulay. Gabi, katula, okra, batong, talong, bago, bilaga nga angus. Siya man sila naabot. Huwag madusi. Ang ganda ng mga bagay na ito. Kung hindi agad niya tayo ilang ginit dusi kung ilang. Ang dito ilang dusi. Hindi ko naman siya mura. Iba pa rin ang buwan. Buwan nga pinakas. Dito na daan sa may subak. Ugma. Ito na kadaan mo para minit. Mas naging tuwid, 2021, naroon ko matapos sa ospital. Mas sa akong operasyon naroon kay pag-ibaderon. Sanang nakakuha na ko, nakalamin na ko naroon pizza kay pizza 4 ko nito ng operasyon. Pag-opera na ako. Patuloy na katuwid karong sunod daw. Salamat sa kuspinuon na. Lampas sa gayon. Puro katuwid ng mga opera. Kaya puro lang din katuwid si Dalton. Magsin ni Dalton karangkuhan. Karang 4. Sa 4, matutuyat sa pagtira na ako. Naroon sa una, ako sa hospital. Alamin na ko. Ito ang utod dagasuan sa matino sa lampas sa tulog-tulog. Ang karon sa duos sa nakuha laboratory kung karong sa utso.
Kaya mo naman kung nanay ganyan, tawagan ko nanay, kaya napasigo lang ko rin sa utso, may pulis manangitik sa Alicia. Sa Alicia magpalabas ako, dito mo ko kajak panin, napitiyasan na sa ito, nakaslistahan. Hindi ba ako ulit ulit sa longari, magputan na ito ng panunto. Walang nakutan, wala niyo mo na po, wala niyo mo rusi. Di, bago, kubasa, patula, okra, batong, taong, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na dyan. 9 na kaklaseng gulay. Apa ni ada abis. Mamaling ilagani, sikat ko lang naka-steer. At amoy nga ron, may katungahang gula, magbungaw naman kabuntag. Kaya malagay ang puasa. Pero sa una, basta pa ko, nabahag ko manila, nga ron mga amo mag-outing. Itong amo pa ko. At hindi yung katong extra, muli lang amo, nga ron dito ligawin yun. Nag-swimming. Ngayon ang mga dato, mag-swimming. Mga pobre, mag-bukbok, mag-upan. Pero magiging ang mga dato, mag-diritsong. Ginagawa doon. Kaya pa nakapang. Kaya unique naman lagi, huwag may lubi. Kaya naman yung gamitin. Kaya yung tapod niya. Tapos gamay nga. Upan. Hangin po niyo mo. Ito yung mga bata. Bata na rin ang buwan. Anong malami-lami. Pwede naghang gulay. Gabi. Okra o andam na da. Gabi. Okra o patula. O walain bago. O kanin talong. Isi na na. O kanin kubasa o batong. O maraton sa kanin number 1 hani isubak. Ganitong buwan. Ganitong buwan ni. Kani. Manihang luto ron. Baby Santo. Magluto sa ko. Maura ni. Sundog-sundog. Luto na ang gulay. Pinuan nga na ni. Pila ni kaklase. Subakal na buwan. Ito na. Apas dari spice nakatuod dayutan. Ada, luto na o. Aso na. O. Tara na, let's go na. Maniwag to na. O. Talagang gulay. Tinunuan gulay. Okay, nakadungog. Broy, tapo na sila, broy. Nainday. Kubasa ba itong patula? Gado ba kubasa?
Maraghan na pa itong makaon dani. Lipat na po sa diet. Yung bugas mo, naglaray ko. Naigaro na sa kalilong black rice o pink rice o puti. Mga resulta. Napalit na mo bugas nga bukid rice gahi man. Kaya mga bata pas gahi. Walang isang bako. Ang tagong tanan, ng bilba makabalo, tumam, alin rolon, huwad, diba kagutan. Muli ito kasi Daydoy. Ito na. Hindi ginawa. Kami yung mga mata ah. 5 minutes later. Hello, good morning. Friday morning di ay. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Prepare na po ko og kuan para binignit. Out ko kuan. Kamuti. Kamay na yung hang sagul. Kaya mahal ka ado. Kamuti tulo ka buok. O gabi doha ka buok. O saging pilang lugas. Tapos sa una kami pedagmay, mabigit-binignit. Sa una na magkakalimdam ko, magdalag na sa mga bulanghoy. O karlan, diyan na pinisan na sinahiran. Kami sa una. Di ako ito sa lula. Naglugaw. Naglugaw lang ito ang lula sa una o Bani Santo. Nantag. Nagpalisag buwad. Na mga alas 11 maniud to magutan. Magpaniud to mo ito na simbahan. Ang lula sa una. Buhay pa. Karon naghanag kuan. Naghanag pautot. Magutan nagtag. Ang lula sa una. Di umantos. Mas amag ng magutan ng 12 ka klase. Ang lula. Siguro mo ito magutan o pinakaklase. Ganhin naman ko nakakuan sa kortes nga magutan o busik kabares. Paghangutan gapon, wala dyan kamot o busik. Siyamra. Siyamra ka na o nangangutan. Gapon. Nakita lang tanza kay nanapod. Natutugtog. Di naghubong-habaw mo kuan. Udit.
Ano na ko daan kay ready na. Luto na kahang binignit. Tara. Tara. Luto na kahang binignit. Tara. Tara. Humana mag-imot-imot, humana man ito binignit, humana magpanood to, ito sa kitang simbahan, karidyo. Takan sa tagpanahon, Good Friday. Sa Corilla ramim simba. Corilla. Ulaman.